kakaibang klase ng kabute ang tila naging local delicacy na raw ng iba dito sa Polanco, Zamboanga del Norte. Malaplong pong piraso, pinakuha namin, niluto po namin. Hindi bale ng mga maliliit na kabuting ito, tumutubo sa paligid ng dumi, ng baka at kalabaw. Pero ang mga kabuting ito rin ang itinuturong dahilan kung bakit daw sa kanilang barangay may nalason. Ang kabuti dito, magkahilog yun. Ang kabuting nga bang ito ay nakabubuti o hindi? Sumusulpot tuwing tag-ulan, mga kabute na ang ilan ipinanlalaman tiyan. Pero ingat lang dahil meron ding mga klase ng kabute na nakalalason. Kulay puti ang payong ng kabuting ito. Gray naman ang tangkay. At napag-alaman namin na ang ilang residente rito, kalimitang inihahalo ito sa kape. Matamis po ma'am, depende po kung lalagyan niyo ng asukal. Wala kaming nakikita ang kabuti dito, parang naunahan kami. Fruit na? Fruit na giyon. Ngunit ang iba, nang dahil sa kabuti, napahamak. Gaya ng nangyari sa 14 anyos na binatilyo na si Romel, hindi nito tunay na pangalan. Kwento ng kanyang ama na si Edgardo, pinauwi raw ang kanyang anak sa eskwelahan matapos sumama ang pakiramdam nito. Pagdating na sa bahay namin, pama, sakit ang ulo ko. Hanggang sa lagnatin na raw si Romel dahil malayo ang ospital, sa albularyo nila ito dinala. Ang sabi ng mga gamot, pasma, naghanap ako ng gamot na yung mga dahon-dahon. Gilantan ni Bayo? Kasi di tanos ko ni. Gilantan ni siya. Ako na lang nagdula. Sige, nagdula din. Dali kayo sa maligo, dali kayo sa may masa. Ngunit mas lumala pa ang kondisyon ni Romel. Nanigas ang kanyang katawan. Hindi makapagsalita at tila nagdedeliryo na. Inauk-uk lagi ang dila ni. Uyak. Ano? Pwede na siya istorya. Sabi niya sa akin pa, parang maingay. Ang ingay-ingay nila oh, mayroon daw siyang naririnig. Papasok-pasok sa tainga niya. Tuluyan na itong nanghina. Tsaka nagdesisyon si Edgardo na isugod ang kanyang anak sa ospital. Linip pa kami nakapasok sa loob. Nandiyan pa kami sa labas. Doon siya binawian ang buhay. Sabi niyong doktor, cardiac arrest, tapos yung pangalawa, sepsis. Hanggang may nagsulputang mga kwento sa kanilang barangay na si Romel daw kasi sumama ang pakiramdam matapos kainin ang kinahuhumalingan nilang kabuti. Bagay na kinumpirma ng kaibigan ni Romel na si Von, hindi nito tunay na pangalan. May binanggit sa akin na, dala, mimitas tayo ng mushroom. Sabi ko, sabi ako, pagagalitan ako ng nanay ko. Siya lang isang kumuha. Ang kabute, di umano, inihalo ni Romel at nang pinsan niyang si Randy sa kape. Pareho lang kami isang tasa. More than 50 na kabuti po yun. Pagkatapos kong kumain, wala naman akong naramdaman. Kung si Randy, wala raw naramdamang kakaiba. Si Romel, sumama ang lagay. Pero paglilinaw ni na Von at Randy, ang sinasabi nilang pag-inom daw ni Romel ng kape na may halong kabute, nakita nila ilang buwan na ang nakalilipas. Hindi raw sila sigurado kung kumain ulit si Romel ng kabute bago nagsimulang sumama ang lagay nito kamakailan. Ang mga sintomas na nakita kay Romel, nangyari rin sa isa pa nilang kabarangay na itago natin sa pangalang Miko matapos din niyang kumain ng kabute. Sobrang dami na dito, hinalo namin sa kape. Dito po kami madalas kumukuha ng mushroom or kabute. Ito, sobrang dami. Si Miko, matapos daw higupin ang kape na may halong kabute, nag-iba ang kanyang timpla. Mga 5 minutes to 10, hinay-hinay ng umepekto. Kahit walang ginagawa, natatawa. Pag tumitingin ako ng ilaw, parang may nakita ko mga spirals, mga rainbow. Umabot pa raw sa punto na hindi na siya makontrol ng kanyang tiyahin. Yung mga damit ng mama ko sa loob ng kwarto, hinahablot na yung mga hanger. Pinupunit-punit na yung banig ng mama ko. No. Yung coins, kinakain niya. Kung ano-ano sinasabi niya, ganun siya. Nataranta na ako. Pero makalipas ang ilang oras, si Miko nahimasmasan din. Sabi niya, anong nangyari sa akin, Lola? Anong klaseng kabuti kaya ang nakain ni na Romel, Randy at Miko? At bakit magkakaiba ang reaksyon ng kani-kanilang mga katawan? Ang kabute na tumutubo sa kanilang barangay, ipinasuri namin sa isang mycologist o yung tawag sa eksperto sa pag-aaral ng mga fungi gaya ng kabute.
Ayon sa eksperto, ang kabute na inihahalo ng mga tiga-Polanco sa kape, posibleng dalawang klase raw. Ang Panyolus antilarum at Panyolus sianescens. Mga uri raw ng copropolis mushroom o kabuting madalas tumubo sa dumi ng hayop. Ang Panyolus antilarum, mas makapal at mas light ang kulay ng cap o ng payong kumpara sa Panyolus sianescens. Itong dalawang klase ng species na to ay recorded as edible pero hindi siya commonly eaten because of their unpleasant taste and yung bitterness. Pero sa dalawang ito, ang Panyolus sianescens daw ang nagtataglay ng hallucinogenic properties. Iba-iba yung epekto doon sa nag-take or kumain ito dahil nga iba-iba yung klase or yung species nitong kabute na ito. Itong Panyolus sianescens ay hallucinogenic at meron itong psychedelic or psychoactive properties. Nagkakos ito ng hallucinations sa sino man na kumain. Nakababahala rito, may ilan na ginagamit ito bilang recreational drugs o yung tinatawag na shrooms o magic mushrooms na minsan na rin naming natalakay sa dati kong programang Jessica Soho Reports. Gamit ang isang hidden camera, ginalugad namin ang isla, nag-ikot at nagtanong-tanong kung saan matatagpuan ang mga magic mushroom. Nung tanungin namin ang mga binatang ito, ilan lang daw sila sa mga patagong nagbibenta ng shrooms. Ano yun? Kinakain? Hindi, inahalo yun sa ano eh. Sa, halimbawa, sa lumi. Noodles. Sa noodles. Hindi ba ma... itlog, hindi ba nakakalason yan? Hindi. Ano to, lalagay sa itlog? Pero tulad ng shabu o marijuana, may dalang panganib ang pang-aabuso sa nasabing kabute. Maari raw masiraan ng ulo o hindi kaya'y ikamatay ang sobrang paggamit nito. Katunayan, taong 2019 pa lang, ikinabahala na ito ng DepEd at ng Senado dahil may ilang mga estudyante sa mga liblib na probinsya na nahumaling sa klase ng kabuting ito. Ginagawa kasi nila itong alternatibong droga. Pwedeng mag-cause ito ng gastrointestinal irritations. Mag-lead to nausea or vomiting. Kapag nasobrahan ang pag-intake nitong ganitong klase ng mushroom, pwedeng ikamatay ng isang tao. Kung titignan naman natin yung mga components, maaari din kasi meron kasing toxic component yung isang mushroom na pwede niyang nakain. Pag mga ganyang kasing scenario, maaari din kasi nagkaroon siya ng cardiogenic shock. Ang findings ng pasyente is cardiopulmonary arrest, secondary to sepsis. Yung heart niya was so weak, incoherent din ang pasyente. Hindi po nagkaroon ng autopsy dahil hindi din na-request ng pamilya. Para paalalahanan ng mga residente tungkol sa peligro ng pagkain ng kabute, ang barangay nagsagawa ng information drive. Mahigpit na nilang ipinagbabawal ang pagkuha at pagkain ng kabuting ito. May batas kaming ipatupad tungkol dyan. Pag may makikita sila na kumuha at kumain ng kabute, parating din sa amin dito sa barangay para mapuntahan namin. Republic Act Number 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang ipinagbabawal is yung chemical sa loob ng magic mushroom. But the magic mushroom itself, hindi siya ipinagbabawal kasi naturally occurring siya. Yung plant mismo, hindi bawal. But the culture and cultivation. Pero kung in-extract yung substance from the plant, then you are in possession of dangerous drugs. Pwede ka nang hulihin ng PNT. Karamihan kasi sa mga kabataan ngayon talagang napaka-curious at the same time adventurous. So anything na sa tingin nila bago ang tendency, may mga pagkakataon na susubok at susubok. Kung alam niyo na nakakasama, huwag niyo nang umpisahan. Balak ko na pong itigil talaga eh, kasi hindi nakakabuti sa sarili. Bantayan na talaga namin. Hindi na namin siya hahayaan na kung saan pumupunta. Ang mga kabataan, nasa edad kung kailan nag-eeksperimento sila sa kanilang mundo. Pero dapat ipaliwanag sa kanila at gawing klaro kung anong mga bagay ang sa kanila'y nakasasama at hindi nakabubuti. Thank you so much mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.